At yung sinasabi nyo pong fake news, yung kumalat ng mga video sa'yo, na sinabi mong salitang mga ganon, hindi po tanga ang mga tao. Huwag nyo po kaming gawin tanga, Sir Rapi. Mas mabuti pa na hindi ka na lang nagsalita. Ikaw, si Rapi, milyon ang subscriber mo. Sa tingin mo ba hindi ka kumikita dyan? Sa tingin mo ba hindi habol ang kita mo? Hindi ba? Yun ang habol mo rin. Sampal sa pagmumukha ni Idol Rapi po, itong pinakalatest na video ni Sir Nino Barzaga kung saan iginiit niya kung fake news pala yung video na yun. Ba't ka nga naman nag-public apology, Idol Rapi? Ba't di mo kinasuhan yung naglabas ng fake news na yun? Kung fake news nga yung video na yun. At ang tanong, Idol Rapi, ba't nawala yung video na yun sa mismong channel mo pagkatapos mong inupload? upload bakit? Masakit ba yung mga comment na nabasa nyo dun sa ilalim ng video? Pero bago po natin panoorin yung video na yan ni Sir Nino Barsaga, kung bago lang po kayo sa PH Update, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell notification button para lagi po kayong updated sa ating mga reaction video na kagaya nito. At para naman sa mga solid viewers natin dyan, maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa PH Update. Hayun na nga no, mga kababayan, merong belta itong si Sir Nino Barsaga sa pinaka-latest na sagot ni Idol Rapi sa mga bumabanat sa kanya sa social media. Kesyo daw, fake news yung lumabas na video na yon, misleading daw, eh hindi niya daw kayang kalabanin si President Duterte sa 2022 national election. Ang issue kasi dito mga kababayan, ayaw na ng ating mga kababayan sa ABS-CBN at sa lahat ng ginawa nila kay President Duterte. Yun lang yun, idol rapital po. Kung ako sa'yo, wag mo nang pasukin yung usapin dyan sa ABS-CBN na yan. masalimuot dyan at marami pang issue na hindi natalakay kaugnay ng ABS-CBN. Kaya please lang, Idol Rapid po Kung ako sa'yo, huwag mo nang pakialaman yan. Mag-focus ka na lang sa public service na ginagawa mo. Idol pa naman kita. Tapos ganyan na nangyari. Napa-unsubscribe tuloy ang PH update sa'yo. Nalulungkot tayo mga kababayan. Ha? Nalulungkot tayo sa galit ng netizen dito kay Idol Rapid po Dahil real talk, entertaining talaga yung mga video niyan. Mantakin nyo ba naman manager niya si OG Diaz. Kila, kilalang kilalang dilawan. Para sa buong detalye mga kababayan, ito na si Sir Nino Barzaga. Nagsalita kahanos ang araw. Ito, ratsadahan lang natin ito guys. Nagsalita nung Monday ba? Si Sir Rapi Tulpo. Doon sa sinasabi niyang fake news. Nakumalat daw yung video. Sabi niya fake news daw yun eh. Kayo po ba? Tanga ba kayo? para maniwala doon sa sinasabi ni Sir Rapi Tulpo na fake news. Ako, ang alam ko sa sarili ko, hindi ako tanga. <laughs> alam niyo po ito ah. Total, sabi naman ni Rapi Tulpo nung Monday na napanood ko yung video, last comment niya na po yan doon sa issue na yon. Natatapatan ang 16 million versus 42 million million tatapatan daw. Last comment niya na daw yon. Ngayon, kung last comment na din yon, syempre, last comment ko din ito sa kanya. Kung yun ang last comment niya. Ngayon, Sir Rapi, doon sa sinasabi niyo ho, na 16 million versus 42 million na tatapatan ang, ang DDS, ang mga DDS, supporter ni Pangulong Duterte, at ang sabi mo rin, public apology mo 'yon. At sabi mo rin, fake news ang kumalat na 'yon. Di ho ba? 'Yun ang sinabi mo. At ang sabi mo rin, mag-move on na. Mag-move on. Alam mo si Rapi, ang pinaka the best dapat na ginawa mo. Hindi ka na lang nag-public apology. Hindi ka na lang nagsalita, sinagot ang issue na 'yon, na ginawa ninyo nakong kung saan nyo rin naman yung video, dapat hindi ka na dapat sumagot eh. ba? Diba? Dapat, kung sumagot ka man, dapat pinag-aralan ninyo mabuti ang bawat sinabi nyo. Hindi yung sasabihin nyo misunderstanding, sasabihin nyo fake news yung mga kumalat na yon. Sabi ko nga kanina, hindi po tanga ang mga tao. Siguro may tanga, mangilan-ngilan. Di ba? Mangilan-ngilan. Pero ang linaw ho doon sa video binitawan yung pananalita. Kayo mismo ho yun. Kayo mismo. Kayo mismo ho yun eh. Ngayon, bakit hindi mo kinasuhan yung mga naglabas ng video na yun kung yun ay fake news? Diba? Bakit hindi mo kinasuhan kung fake news yun? na paninira sa'yo. Bakit hindi mo pahilan ng kaso? Dahil alam mo sa sarili mo na totoo ang video na yon? Kasi, kung fake news yun, hindi eh, sinasana, hindi eh, ka mapapublic apology. Di po ba? Eh, fake news yun eh. Eh, bakit nagpublic apology ka? Di po ba? Ngayon, may sinasabi ba kami na ikaw ay tatakbong vice president? Wala naman kaming sinabi. Di ba? Ngayon, Sir Rapi, ang the best po niyang gawin niyo, total may abogado naman nung kayo, tahimik na lang kayo tungkol doon sa isyo. Tahimik na lang na hindi na lalo lumawak pa. Kasi, nababasa ko mismo doon sa live, doon sa video post mo na yon na kung saan nagpa-public apology ka, negative din ang mga comments sa'yo doon eh, sa sarili mong channel. Aminin mo man hindi, apektado ka rin. Ang laki ng nabawas ng subscriber mo. Ang laki. Ibig po sabihin yan, yung pagkakabawas ng subscriber mo, malakas ang mga supporter ni Pangulong Duterte. Ikaw tao ka lang din naman. Nagkakamali ka, may bugsong damdamin ka, na minsan hindi mo na rin alam yung iyong ginagawa. Pero bilang tao ka dapat maging humble ka. 'Di ba? No, ako noong ako na airer sa programa mo, Between Miss Mystica, alam 'yon ni Miss Odette. Ang sabi ko kay Miss Odette, hindi na ako magpapa-interview, ma'am. Hindi na ako magsasalita diyan tungkol sa awaya namin ni Mystica noon. Pero ano ginawa ni Miss Odette? Sige na, sir. Naka-record po 'yon, lahat po ng tawag niyo sa akin noon sa programa ninyo, naka-record 'di pero hindi ko nilalabas. Pwede na mabalikan 'yung video ho diyan eh. Ngayon, ang sabi ko nga kay Audit noon, ma'am, pabayaan mo na lang si Mistika, magreklamo dyan. Hindi na ako sasagot. Magpile siya ng kaso, haharapin ko yun pag natanggap ko ang simpwina. Yun ang sinabi ko noon. But, dahil na makulit si Audit, sige, magpaerin na lang ako. Ngayon, ang ini ko din sa iyo noon, si Rapi, magiging maayos ka. Kausap noon. Dahil ako naging maayos ako, kalmado ako noon. Nung sa time ng programa between dun nga kay Miss Mistika. Ngayon, mada, ngayon, Rapi, nagbitaw ka rin ng salita nun tungkol sa akin na ang sabi mo, pinagkakakitaan namin ang pagbablang about Duterte. Di ba? kami para kumita. Sabi mo yun sa programa mo. At ang sabi mo rin, purkin nakapatong kami sa kalabaw ay appealing namin kalabaw din kami. Yun ang mga pinatawan mo eh, na salita. Di ba? Pero ho, sarap eh. Doon sa sinasabi mo na nagko-contempt ako about Duterte eh, para kumita ako sa YouTube channel ko. May IT ka. Meron kang mga tauhan dyan na mahuhusay na IT. Bakit hindi mo itanong sa IT mo? Kung sumasahod ako sa YouTube yung pagbablog ko kung kumikita ako sa YouTube, ba't hindi mo itanong sa IT mo? Sigurado ako alam niya yan. Siguro, yung ibang vlogger, kumikita sa pagbablog. Si Rapi. Siguro, yung iba, sure ako yung iba dyan, kumikita talaga sa YouTube. Sumasahod every month. Pero, wag mo na lahatin si Rapi. Hindi lahat ng mga vlogger, supporter ni Pangulong Duterte kaya nagbablog ay para kumita. Hindi lahat. Doon ako, hindi kumikita sa pagbablog ko. Ni isang piso, ni isang anong sahod dyan sa YouTube, never akong sumahod. Mulang nagbablog ako. Simula kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, until now, hindi ako sumasahod sa YouTube. At wala akong kinikita sa pagbablog. At kung ako man ay nagbablog para kay Pangulong Duterte, yun ay dahil sa pagsuporta ko po sa kanya. Hindi ko para sa kumita sa YouTube. Ikaw, Sir Rafi, milyon ang subscriber mo. Sa tingin mo ba hindi ka kumikita dyan? Sa tingin mo ba hindi habol ang kita mo? Hindi ba? Yun ang habol mo rin. Pero ako hindi ako kumikita sa ganyan sa vlog. Kaya wag mo si Rapi na lahat ng mga nagbablog, nagko-contempt ay habol ay kita. Dapat kung sino man yung kumikita ang mga vlogger sa social media, tumbukin mo po ang pangalan. Ah, kasi masakit sa pandinig yun. Masakit sa pandinig. Hindi po ako kasama doon sa mga vlogger na sumasahod sa YouTube. Na hindi nga ako marunong mag-edit ng mga video ko. Kung may nakikita man kayo na pag edit ng video ko, eh hindi po ako yun. Nakikisuyo po ako sa mga kaibigan kong vlogger para magkar para ma-edit lang yung ibang video. Pero bak ako, sa tagal ko, sa ilang taong ko ng pagbablog, never pa ako nakapag-edit na ako ang may gawa. Serapi. Hindi ho ako kumikita dyan. Kasabi ko nga, kahit mag-delete ng channel eh. Walang problema, madaling gumawa ng channel eh. Napakadali. Kaya, huwag mo sasabihin na ang ibang mga Duterte supporter ng mga social media vlogger ay kaya nagbablog, kaya nagkocontem, ay para kumita. Siguro ikaw yun ang kumikita sa social media, hindi ako. Huwag mo kami lalahatin, Sir Rapi. Ah, huwag mo po kami lalahatin. Huwag mo lalahatin ng mga DDS na nagbablog ay eh dahil kumikita ng malalaki. Hindi ho. Maliit man, hindi rin ako kumikita dyan. Kung tatanungin mo, wala kang trabaho pala ninyo, hindi ka pala kumikita sa YouTube. Paano ka nakaka-maintain ng gastusin mo? Paano ka nakakakain? Baka yun ang sasabihin nyo, pinapadalhan po ako ng allowance ng tiyuhin ko, ng pamilya ko, ng mga kamag-anak ko. Hindi galing po sa YouTube ang aking pinagkakakain sa pang-araw-araw. Bayarin sa kuryente, bayarin sa internet, wala akong trabaho. Pamilya ko po ang sumusuporta sa akin. Pamilya ko. Hindi galing sa katas ng YouTube. Hindi po. Kahit mag-chicken tayo, alam nyo yan eh. Kasi unang-una si Rapi may mga IT ka na magagaling. Kita mo nga yung mga video ko pinagkukuha ng ibang vlogger. Di ba? Kinukuha ng mga ibang vlogger ang video ko. Halos buong content ko ngayon iba kinukuha nila. Yung ba ang kumikita ako? Ang kumikita yung ibang mga YouTuber sa akin. Hindi ako. <laughs> kaya, huwag nyo sasabihin na kaya kami nagko-contempt about kay Pangulong Duterte para pagkakitaan ay hindi ho. Hindi. Ako taas no ako sasabihin si Rapi. Sa tagal ko pong nagbablog, hindi ka pa nagbablog dati si Rapi. Nasa DCXL ka pa lang, RMN. Ang office mo pa lang. Doon pa po sa Ugong Pasig. Ugong Pasig ka pa lang. Pumupunta na ako sa iyo doon. Sa may baba. Sa may Ugong. Sa may restaurant doon. Sa third, fourth floor ata kayo. Kayo-kayo nila Sir Jason sa. Doon sa programa na yon Sa umaga si Jay. Sa hapon ka, doon pa lang ho, ang station mo. Pumupunta na ho ako ron. Kaya, hindi ka pa po nagbablog noon, noong mga panahon na yun. Radio ka pa lang, hindi ka pa sa TV noon. Diyan ka po nagsimula. Doon kita nakita sa DCXL. Or Aremen. Uh, Aremen News. Tapos hanggang sa nalipat kayo sa Guadalupe. Edsa. Kaya, huwag niyo pong sasabihin na kumikita. Ako, taas noo na hindi ako kumikita sa YouTube. Ni isang kuseng, ni isang piso, never akong sumahod sa YouTube. Kahit sa mga Facebook page ko, never akong kumita. Kaya huwag nyo pong sasabihin. At yung sinasabi nyo pong fake news, yung kumalat ng mga video sa'yo, na sinabi mong salitang mga ganon, hindi po tanga ang mga tao. Huwag niyo po kaming gawing tanga, Sir Rapi. Mas mabuti pa na hindi ka na lang nagsalita o nagpaliwanag tungkol dyan. Kung yan lang din palang sasabihin mo. Kung yan din po sasabihin mo. Ah, huwag mo nang ipaliwanag ho yun. Mas maganda na lang kung silent ka na lang. Kasi yan, nadadamay yung partilisong niyo, Pati yung ibang kandidato ng pagkapartilis nyo, nadadamay dahil po dun sa ginawa niyong isyo. Di ba? Mas the best, is silent mo na lang. Gawin mo na lang yung normal mong buhay, yung pagtulong sa ibang kababayan natin. Yun na lang ang gawin mo. Di ba? Hindi yung sasabi mo, fake news, mali ang pagkakaintindi namin, mali yung pagkakaunawa namin, hindi naman po kami tanga. Sir Rapi. Ah,